Kaya po namin na ito, linisin mo, pagpalain mo, ilagay po ang mga vitamina upang sa pagkain po namin, magsisilbing lakas ito namin, magagamit namin sa aming mga gawain, higit sa lahat para sa inyo. Kaya maraming salamat dito. Sa banal na pangalan ng Jesus, ito po ang aming dalangin. Amen.
pa lang yung pagiging Kristiyano, hindi mo kasama. Hindi mo. Matagal ng bata na naging Kristiyano niya. Kasi both his daddy and mommy are Christian. At syempre, ako bilang lolo, mga Kristiyano talaga. So, Kristiyano na yan. Kaya nga lang, ang ibig sabihin niya ng Happy Christening, ito po ang gusto mong ipaliwanag sa magulang at sa ninong. Kapag po galing ako sa Mangkal, na biyak din ako noon. So, pinapaliwanag ko yung role ng tatay at saka ng ninong. Christening. So, ang ibig sabihin niyan, yung batang Kristiyano, habang bata pa siya, tuturuan niyo sila kung paano maging totoong Kristiyano. Ipapakita niyo sa kanila yung kahalagahan, ipapakita niyo sa kanila yung kasiyahan, katapatan bilang isang Kristiyano. Bagamat bata pa siya hindi niya pa ito gaano naiintindihan. Itong ginagawa natin sa ngayon. Sino kasabi, hindi pa niya na iintindihan. Pero nakikita niya kung ano yung ginagawa natin ngayon. Kaya kahit hindi niya pa ito gaano naiintindihan, pero sa kanyang isipan, may naitatanim doon na nakikita niya. So one way yan, na natuturuan natin yung bata, na pinapangunan natin sa kanya, yung pagiging totoong Kristiyano. Responsibilidad yun, first of all, ng mga magulang. Kaya nga sabi ko sa Bible, kaysa yan na makita na ang family ay sama-samang naglilingkod sa Diyos. Sabi po ni Joshua, me and my family, we will serve the Lord. So yun po ang ibig sabihin ng Christening. Tuturuan natin yung bata, ipapamulat natin sa bata na tayo ay Kristiyano, and being a Christian, we need to be faithfully serving the Lord. Yun ang ibig sabihin yun. Sa mga magulang, katulong po kayong mga ninong in ninangs. Hindi ko alam kung ilan yung ninong, ninang, pero parang mas marami yung ninang. So, marami kayong magtutulong-tulong, magpapaalala, mangangaral kay ate kung paano magiging mabuti at tapat na Kristiyano. Noon nun yan. Second parents kayo yan Huwag naman yun na pag nakita yung kumpare, ang saya nung magkumpare pero yung inaanak, hindi nabibigyan ng panahon. Mas maraming panahon magsama yung magkumpare, mas mayami kasi kasiyahan ang pinagsasamahan nila. Pero yung inaanak, napapabayaan. Hindi po ganon. Ang role ninyo ninang, katuwang, kasama, katulong kayo para yung bata, habang siya ay lumalaki, maging mabuting Kristiyano. At naniniwala naman ako sa ninong at saka sa ninang na wala naman atang hindi Kristiyano na ninong at saka sa ninang. Wala naman. Lahat po tayo. Kahit anong simbahan po, kahit ano, tayo po ay naniniwala, nire-respeto ang mga paniniwala ng bawat simbahan. Pero hindi ibig sabihin na pag nabinyagan na yung bata, that's the time na Kristiyano siya. Hindi. Naging Kristiyano yan dahil yung mga magulang niyan, mga Kristiyano at ang bansang Pilipinas is totally Christian sa asin. So, yun po yun. Ibig sabihin ng Christening. Ipapakita natin sa bata, ipumulat natin sa bata, yung totoong kahulugan ng Kristiyano na may katapatan, naglilingkod, nagmamahal sa ating Panginoong Jesus. Yan po ang ibig sabihin ng Christening. Kaya patungkol po sa pagbibinyag. Nasa na yung certificate. Pagkamot na. Please, bro. Nasa yung certificate, yung baptismal certificate. Meron ba lang ako kunting ipapaliwalag dyan? Kakapirma naman yung mga ninong ninas.
Ito na. Ang nasabi, sinisipa rin po namin yung baptismal certificate sa listahan ng mga ninos. So kung makikita nyo dyan, ng Tanganan Quezon Church, ng Tanganan Puso ng Pangasinan, SIG number CN2 017-39321. Ang Tanganan Christian Church ay nakaristo ito sa SEC, Security Exchange Commission. Hindi po ito illegal na nag-ooperate. In fact, that was 2002 na nairesto namin ito sa SEC. Kaya itong maliit na papel na ito, baptismal certificate na ito, legal po ito na papel. Legal ito na papel. Magagamit ito ni Lucas Abe sa anumang transaksyon. Kung kinakailangan, kung nire-require ang baptismal certificate. So bakit ko po, instead of using dedication, na hindi naman natin bibinyagan si Lucas? Kasi po, ang ating gobyerno, ang nire-require nila is certificate of baptism, hindi yung certificate of dedication. Kaya ko ginawa na certificate of baptism. Kasi po may mga transaction sa gobyerno na hinahanapan ng certificate of baptism. Bagamat ang gagawin natin sa ngayon, hindi tayo nagbibigyan. I-dedicate po natin. Sa Luke chapter 2, noong bata pa si Jesus, dinala kanyang mga magulang sa templo para ialay. Sabi doon, and they brought him into temple and dedicate him to God. So, inialay. Ngayon, sa Luke chapter 4 naman, bininyagan ng ating Panginoon nung siya ay malaki na. So, ang baptism, it is applicable doon na sa malalaki. Pero sa mga bata, as Jesus showed us, diniligid lang. Inialay lang. So, yun po yun. Nakasulat po dito yung mga magulang kung saan siya pinanganak, and then yung ng Tanganan Christian Church kung saan ginanap po yung dedication. Andyan yung pizza, gano'n, and then andyan po yung officiating minister na nakasulat na yung pangalan ko. So, in short, itong papel na ito, legal ito. Kung mawala man ito, at kung masira man ito, punta lang kayo sa church kasi meron kaming records nito. Lahat na bininyagan ko, dinidicate ko, meron kaming records sa church kung kailan. Kaya pag nasira ito, sabihin nyo lang, pwede kayong makakuha ulit ng panibago. Kasi nag-a-appear din doon sa aming sa logbook kung kailan. So, anyway, yun po. Kaya sa pagkakataon ito, para hindi na tayo tatagal, hindi nata sige. Kararating nata ni attorney. So, antayin lang natin ang ulisigin para makasama natin sa pag-alay sa ating Panginoon. Wala bang kakanta? So, ang church na ito, puno ng talents, pero wala ka nakapag-trigger man lang ng any special song or ano. Si Chris, hindi na pwedeng kakanta si Chris eh. Kayo ba'y magkakakilala na? Mga kumari, mga kumpare? Brother Chris, pakipagkilala ka naman sa mga magiging kumari mo at kumpare mo. Ito pala si Church, si Chris, siya ang mga kauna-unahan namin mga kabataan dito sa church. Sila yung mga katulog ko dito, mga linis-linis. So, ayan, pasok na ako kayo. Okay, pasok na po. Marami pa naman kukuhan dyan. Wala naman yung iba mga linos, engineers. Yan yung mga pinsan ni
Lucas Abi. Hawakan nyo na lang. So, anyway, magpapatuloy na po tayo ng simple program. Hinihiling ko po kay Dennis at saka kay Kim na tatayo. Pupunta kayo dito sa harapan. Hawakan nyo si Lucas Abi. Dito. Harap kayo doon. And then, hihingin ko na rin yung ninong na nasa side ni Dennis. Ninong. Gayon din naman yung mga ninangs nasa side ni Kim. Okay? Pag unti po, bago ko pinag-pray yung baby, pinapahawakan ko muna sa mga ninong at ninangs. Importante po yan para madama ng baby yung hug ninyo. So, pwede bang ipahawak kay Kilang? Pero pag ayaw, wag pilitin, mag-aiyak. Okay. So, ito po ang mga ninong sa ninangs. Ngayon, Dennis, Kim, Valerie, Kilang, Chris, Charlie, at si Kim, andyan ata, attorney. Good afternoon. Doon lang po kayo. So, magkakaisa po tayo na iaalay si Lucas Abi sa Panginoon. Papamunahan po kayo sa pananalangin at bilang po sign ng pakikisa, just extend yung right hand towards Lucas Abi. Extend nyo po yung right hand. Sign niya ng blessing. So, papamunahan po kayo sa pananalangin. Ama namin Diyos, sa hapon na ito, kami pinagpapasalamat sa blessings na binigay niyo po kay Dennis at kay Kim. Nabis niyo po siya ng baby na lalaki na ibinangalan po nila ay Lucas Abi Lucinia Balanza. Kasama po ang mga ninangs, at sa sandaling ito, Lord God, kami po nagkakaisa na inaalay po namin siya sa inyo. Kami pinagkakaisa na dumadalangin na ingatan mo siya sa anumang kapamakan, disgrasya, karamdaman, at sa pamamagitan ng iyong presensya at pangunguna, lalaki siya, Panginoon, na mabait, masunurin, at may takot, higit sa lahat ng ilingkod sa inyo. Kaya po sa hapon na ito, Panginoon, tinataas po namin siya sa inyo, and we ask your blessings to be upon him right now in Jesus' name. Salamat po sa mga ninong, sa ninang. Salamat po dahil sila nakarating. Salamat po sa mga bisita. Salamat po sa mga pinsan, sa mga tito, tita, lolo, lolas, mga pinsan na naririto sa ngayon. At muli kami po nagkakaisa na pinagkakatiwala po namin sa inyo. At uli, hinihiling po namin ang lubusan mo, pangunguna sa Kanya at pagpapala sa Kanya. Salamat po, Diyos. Alam po namin na mahal mo po siya. Kaya nananampalataya po kami na mula ngayon, si Lucas Abi ay lalaki ng malusog, malakas, mabait, masunurin. Ito po ang aming dalangin sa banal na pangalan ni Jesus. Amen. So, amen. Salamat po, ninongs, ninangs. And then, kung gusto niyo po magpa-pictures, picture, pwede rin.